25. Kung naamoy gigunitan nga Bible, dungan tagbasa mga igsuon, bisag unsa Bisaya ba na or sa imong gigunitan. Matthew chapter 12 verse 25. And Jesus knew their thoughts and said unto them, every kingdom divided against itself is brought to desolation, and every city or house divided against itself shall not stand. Magampo ta Ginoong Dios nga labing gamhanan. Ani ana usab kami ni ining kagabihon o Ginoo sa tinguha nga dugang na pud nga kaalam matudloan na pud kami. We pray nga ang among hunahuna o kasing-kasing dumalahon gayud sa gahom sa imong mga pulong. Salamat, Lord, nga ang kada usa madinawaton. And thank you that your heavenly wisdom madawat sa kada usa, Ginoo. This is our prayer in Jesus' name. Amen and amen. Manglingkod ta mga igsoon. Ang panaghiusa diha ni Kristo, may kadaugan. Panaghiusa or ang panaghiusa diha ni Kristo may kadaugan. So, kami sa basketball, puro may kamao. Kasi mga kamaong modulag basketball dere. Tarong ba kayarong madali ta? Isang kamot ang tigdulag basketball. Kanang buot gipasabot anang makamao kana bang kabalo ka sa roll, kamao kang mo dribble. Ditong kamaong mo shot. Halos tanang lalaki dire modulag basketball. Duwag basketball. Wow, kabalo og unsay duwa sa mga kababayen-an. But actually sa basketball, kahit silang lahat matalino, magagaling na maglaro, pagka hindi yan sila united, matatalo yan. Promise. Promise. Sa basketball, mana siya reality. Sa mga estudyante, naghimo na sila og project, may mga thesis pa yan sila, hindi pa sila tapos. Na sila gitawag og kanang as a group. They will work as a group. Grupo sila. Nagagawin nila yung thesis. Pagka sila kanang divided, dili sila magkahiusa, dili sila magtinabangay, mag-struggle yun na, maglisod yun na mga igsoon. Sa family or relationship, nung dumating ang blessing, may pira na, ang gusto ng babae, bibili ngayon ng sofa, yun namang lalaki, bibili ng motor. Walang magpakumbaba sa kanila, imposible yan, na makakuandod sila nga naa sila'y kalinaw, naa sila'y peace. Sa panimalay nato, kung walay usa nga target, naay usa ka target, pero ang tanan dili gayud mag-cooperate sa usag-usa, imposible gyud na siya, magkaguliyang jud na siya. Lisod jud kayo na mga igsoon. And especially in the church. Nakoy, because naman may task na read and read and read and read and summary and summary and summary and summary. Sige may nga palabad sa ulo until now. Kana mga Christian books, basa mi ana. Isamot na sila, kay napadod sila Bible reading. Dapat matapos nila ang Bible twice a year. So kita, 40 years na di pa rin nasimulan. Hirap naman yan. And then, how about the churches? You know, tayo mga Christians, sabi ng Bible, we are the light of the world. But what happened to the church? Divided. Kaya I love pag sinabi doon, non-denominational. Kasi pag may pangalan silang dadalhin, imbis na si Kristo lang ang i-preach, i-shine lang ang light na meron sila,
ang ilan ng i-boast, ang ilan ng i-preach, ang religion. Kaya huwag kayong magdala ng religion kahit saan. Dalhin nyo si Jesus. Dalhin nyo ang word ni Lord. Ipasa nyo sa iba. And what happened to our nation? Almost 6 years na divided. Grabe ang korupsyon. Grabe ang away sa politika. Hindi natin feel na may gobyerno. Kung meron mang gobyerno, pero mas lalo natin nakikita, na-feel yung paghihirap dahil sa nakawan. Nako. So, problema dyan eh. And sa sarili mo mismo. Alam mo, nag-iisa ka. But minsan, yung sinasabi ng isip mo, ito ang dapat gawin, mali sa dinidiktaan ng puso mo. Kaya laging nasusunod yung puso. Kaya hindi ako believe sa talino lang. Kasi marami namang matatalino na nasira ang buhay dahil ang sinunod, wrong emotions. And dapat talaga mga igsoon, magkaisa sa mga butang, sa mga bagay na kay Lord. That is why there is victory. May panalo sa pagkakaisa dyan kay Lord. Even the churches, I always encourage, napunta ako minsan na-invite ako mag-preach sa isang church na di pala pwede ang different translations. So, ang sarap mag-joke. Sabi ko, anong gusto mo? Greek at saka Hebrew ang i-preach ko? Kasi di pwede yung translation na iba. Originally, ang Bible nakasulat sa Greek at Hebrew. New Testament, Greek, Hebrew, ang Old Testament. So, may problema pala dyan. Sabi naman yung isa, kulang naman yung Bible nyo. Yung sa amin, kompleto. Kompleto nga yan. Ang pag-apply ni mo sa buhay, kompleto din ba? Maraming kulang. Walang perfect. Tapos yung word dito, skin, rashes sa isang translation. Sa ibang translation naman, leprosy. Leper talaga yan. Daot yun siya, cancer yun siya sa panit. And kahit sa translation lang, divided na kaagad. Problema sa church sa Corinthians. They were very strong. Solid kayo ang church. Nung wala na si Pablo, may mga leader sa church. Doon na, nagkampi-kampihan na, mas gusto ko si dito ako kay Apollos. Kung nandito pa si Paul, doon na lang kami kay Paul. Bahala kayo dyan, yung mga self-righteous. Sabi nila, bahala kayo dyan. Doon kami kay Christ. So, meron silang division. And kini nga division, mga igsoon, it will always bring defeat. Kanunay kitang pilde ane, mga igsoon. Basta naan ng division, sigurado na dyan na. And then, kay naaman ng division, wala dyan ay kalinaw. Kaya pag naami plano, maglingkod mi, mag-istorya mi, istorya ko, mauni. And then, pag di pa kami nakapag-decide, sasabihin ko sa kanya, pag-pray mo na nato na. Pag-pray mo na natin yan. Now, ato sa ato ang text. The context, ang konteksto ani, para maintindihan natin, si Jesus nag-perform siya ng miracles. Sabi ngayon ng mga Pharisee, sabi ngayon ng mga religious leaders, mga Hudyo, legalism ng mga religion. Sabi nila, kaya siya nakakagawa ng yan dahil may sanib yan. Ano yung sanib sa Tagalog? Sanib na yon? Sinapian yan. Si Satan ang nagbigay ng kapangyarihan para makapag-miracle yan. Na sila lang nag-uusap-usap. Nagbubulong-bulungan. Pero si Lord, alam nila ang thought. Alam ni Lord ang iniisip ng mga tao kahit sila lang ang nag-uusap-usap, hindi siya nakakarinig. Kaya ang sinabi niya ito,
Jesus knew their thoughts. Alam ni Lord ang ilang mga istorya. And said unto them, every kingdom, kahit gaano ka ka-superpower, kahit ikaw pa yung kingdom or nasod na ay nuclear nga mga itawag na, kagamitan sa gyera. Pero kung divided na nga nasod, it will surely fall. Babagsak at babagsak yan pagka-divided. Ito, bakit tayo tumaob? Para tayong barko na nalulunod, na pilit inaangat, pero di na talaga. Wala na. Yung apo mo, hindi pa isinilang, may utang na. Bakit tayo tumaob? Hindi lang sa grabe ang korupsyon, grabe sad ang division. Sinabi na ng Lord, sabi niya, every kingdom divided against itself is brought to desolation. Pag hindi nagkakaisa, sigurado yan, desolation. Imagine mo yung desolation. Parang angat na city. Grabe yung economy. Parang modern talaga. Last week, nagpunta ako sa Ayala. Sabi ko, sige kung tanaw sa mga building. Hinlo kayo. And desolation is like parang tinamaan siya ngayon yung nuclear, boom! Sabog lahat. Naabo lahat. Yan ang desolation. Sabi ni Lord, pag di kayo nakakaisa, pag wala kayong di kayo united, wala, masisira lahat yan. Kaya sabi ko, sa different churches, mga Christian churches, sinisiguro ko, ano bang salvation nyo? Si Jesus, saved by faith. Saved by grace, through faith. It is finished. Kana na work, kana nga trabaho, si Jesus na tanan. And wala tayo na-contribute. Di ka makapag-contribute para masave ka dahil ang nag-save sa'yo, 100% na gumawa para masave ka, na naglihok, nagtrabaho yan para masave ka, si Jesus. Maulang na. Ba't nag-aaway-aaway pa? Bakit kayo ganyan? Bakit kayo ganyan? Ito sa amin ang tama, walang tama, may mga tama. Sa Bible, Jesus is the only truth. Kaya tayong lahat, sinabihan, doon tayo kay Jesus mag-fix. Sabi naman ng isang church, dapat yung mga babae nakatabon. Yung hair nila mahaba. Yung hair nila. Yan ang sabi ng ibang church. Paano pag napunta ka sa mga culture na yung mga babae nila, bastos sa kanila kung mahaba ang buhok? Di ba? May mga native, mga black na somewhere in Africa, mga igsuon, na pagka mahaba yung buhok mo, tas babae ka, binabastos mo ang culture nyo. O paano ngayon yan? Huwag ka na lang mag-preach doon. May temporary at may eternal. Hindi mo inaral, hindi mo kinabisado. O balik tayo dito. Sabi, every city or house divided against itself shall not stand. You know, in the book of Judges, sige, balik sa Judges, no? Ang Israelita, nakipaglaban sila sa mga Philistine, for 40 years. Di sila lagi silang talo. Kaya ino-oppress ngayon sila. Under control sila for 40 years. Na-extend pa hanggang sa time ni Samuel, the last judge of Israel. And then, na-extend pa dito sa first king na si Saul. Hanggang sa si David na. At hanggang ngayon, nag-aaway pa rin sila. But listen to this. Muadto tayo sa senaryo nga nahitabo, 1 Samuel. Ato ta sa 1 Samuel
Tanaw na to mga igsoon. 1 Samuel chapter 13. 1 Samuel chapter 13. Si Saul na ngayon, ang first king, nakipagyera sila sa Philistine. 1 Samuel chapter 13 verses 5 to 7. 1 Samuel chapter 13 verses 5 to 7. Tanaw dire. Ningon dia, and the Philistines gathered themselves together to fight with Israel. So, makigira karon ang Palestinian ngadto sa mga Israelita. 30,000 chariots. My goodness. Wala ni isang chariot ang Israel sa time ni Saul. I mean, sa time sa gubat. Pero yung Philistine, meron silang 30,000 chariots. Lugi na. Alkansi na. So, sa unang tingin pa lang, parang imposible na. Talo na agad. Sa numbers pa lang. Ito pa. And 6,000 horsemen. Ang dami nilang tangke. And people as the sand, which is on the seashore, in multitude. And they came up and pitched in Michmash, eastward at Bethaven. Listen to this. Dari, tanaw sa tanan. Dari tanan gyud, tanaw. O makuhaan na to na og pagtulunan mga igsoon. Na ay gi hulagway diha nga ang Palestinian nga mga soldiers and the people as the sand. Gabalas na, balas na sa Bisaya. It means gisulti na lang diha as the sand because dili maihap ani nga time. And makigira sila karon sa Israel. And unya, masurprise ta, nga nung imposible good kayong mudaog ang Israel. Next verse ata. Sabi ng verse 6, when the men of Israel saw that they were in strait, for the people were distressed. Kuan sila, parang takot na takot sila. Parang yung assurance nila is matalo sila at mamatay. Yun bang hindi pa nagsisimula ang battle, ano na? Parang naka-desisyon ka na or parang alam mo na talo na ako, mamamatay ako. Hindi ko na kaya, hindi ko kaya to. Parang ikaw yung naghusga sa sarili mo. So, then the people did hide themselves in caves. Kaya yung mga tao na takot noon, nagtatago sila sa mga kuweba. Yung mga Christian ngayon, ang daming kuweba. Ano man yung talawan sa Tagalog? Duwag. Yung mga duwag, nagtatago yan. So yung kaduwagan is kuweba yan. Diyan ka nagtatago. Daghan tag kuwebas kinabuhi. So tago sila and in the thickets, in the rocks, and in high places, and in the pits. Tago sila sa mga buak na bato, sa mga pangpang, sa mga langop, sa mga tabay. Doon sila nagtatago sila. They were afraid. Takot na takot ang mga Israelites. Imagine kahit isang chariots, wala sila. 30,000 yung kalaban nila na chariots. Ni kabayo man lang, wala sila ni isa. Yung kalaban nila, merong 6 pila to? 30,000? Horsemen? And barefooted. Yung mga sundalo. Mga naasa, katong sa ground assault na naka-assign. Countless, ang sabi ng Bible, countless. Di mabilang-bilang. Ay, hirap magtagalog, pero Lord, tabang. Oh, next verse. Next verse na. And some of the Hebrews went over Jordan to the land of Gad and Gilead. As for Saul, he was yet in Gilgal, and all the people followed him, trembling. Now, look at me.
Ang sabi, yung iba nagtago sa mga bato, sa mga kuweba, sa cistern, sa mga tabay, nagtago sila, sa mga cliff, sa mga high places, nagtago sila. Yung iba naman tumakas. Imagine, nagpunta sila ng Gilead. Parang lumabas talaga sila sa land of Canaan, land of Israel. Look at me. Nung pagsabi may gyera sa Pilipinas, yung ibang mga mayayaman, nagpunta ngayon ng New Zealand. Tumakas sila. Para mas, naklaro na, naintindihan? Tingog po mo kay Liso, kaya lagi magtagalog. So as for Saul, yung king nila, ito, he was yet in Gilgal. Nasa Gilgal siya. And all the people followed him trembling. Yung hari siya na makipag-gyera, yung mga tauhan niya nagsialisa, nagtatago na. Meron namang parang hipokrito na ako, lalaban talaga ako, magkamatayan. Pero takot, nanginginig, trembling. Lahat sila takot. Imagine mga igsuon ang ilaha nga kahimtang ani. And then, sa panahon sa gyera, move tas chapter 19. Verse 19. Sa panahon pagyod nga makigubat sila, unsa ganina, much less? Ano man yan sa, kana bang walay match? Bahala mo sa kinabuhi nyo. Verse 19. Sabi ng verse 19, dito lahat. Dire. Ang sabi ng verse 19, there was no smith found throughout all the land of Israel. For the Philistines said, lest the Hebrew make them swords or spear. Ito pang problema, pinaka-problema to. Makipaglaban ngayon ang Israelites, wala silang chariots, wala silang kabayo. At mas lalong iisipin ng mga Israelite na mas imposibleng mananalo sila. Dahil nung araw na yon, walang bakal. Walang iron, walang tigama o panday. Wala sila kanang gitawag og mga materyales nga himuon og espada or sword. Spear. Wala sila. Next verse. Tingnan mo next verse. Sabi ng next verse. But all the Israelites went down to Philistines to sharpen every man his share and his coulter, and his axe and his matang. So pagka naa sila ang ilang mga pandaro, kasi mga mga farmer. Di pagka sila kanang magdaro sila, munaog sila ngadtos mga Palestinian ug didto sila mubayad og magpabaid. Imagine ang ilang sitwasyon. Parang ang Pilipinas makapaggyera sa China pero wala tayong barel at bala. Sabihin mo sa China, oy China, mayana. Makipaggyera kami sa iyo pero bili mo na kami. Sabi ng China, okay. Pero utang, wala kaming pera. Yan ang sitwasyon. Makipaggyera ngayon ang Israelites, na takot sila. Wala silang kagamitan, wala silang bangkaw. Ano yung bangkaw sa Tagalog? Wala silang, javelin na lang. Wala silang espada, any metal nga panggamit o gera mga igsoon, wala sila. So muna yung pinaka-problema. Next verse. Sabi ng verse 21, yet they had a file for the mattocks and for the coulters and for the forks and for the axes and the sharpen the goods. So, kinitanan, wala sila naani dito sa Palestinian tungod kay mura sila gidisarm ng daan ani. Sa diyang nailalom sila sa Palestina, sa mga Palestine, lahat ng mga metal nga kagamitan kinuha. So pag may kailangan sila para sa ilahang mga kanang nag-uma sila mga pananim nila,
bababa muna sila sa mga doon sa Palestine. Doon sila, nagpabaid sila dito, sharpen their kanailang mga gamit. Next. Ang sabi ng 22, so it came to pass in the day of battle. Yan na. So nung araw na yon na may kapagdigmaan na sila, that there was neither sword nor spear found in the hand of any of the people that were with Saul and Jonathan. Oh my goodness, makigera yung kaya pala yung mga sundalo, takot na takot sila dahil wala nga silang espada. Gusto ka makipaggera tao niya, sila mga Armalite ang naa nila, o niya, kita buna lang, sige, doon kay. So, mo na yung sitwasyon. So, as a human, kita mga tao iniisip talaga nila na, wala, imposible mananalo tayo. Why? Because, nasa kanila ang lahat. They are dili sila ihap. Mura sila o buhangin kadaghan. Marami sila. Tapos, meron pa silang thousands of chariots and thousands of horsemen and thousands of kanang mga barefooted. Imposible yun silang mudaog. And tanawa ang next verse. Ingon siya. No? Ay, balik sa daw. Itong last nga line. Ingon diha. But with Saul and with Jonathan, his son, was there found. Ang sabi ng Bible, makinig, si King Saul lang at ang anak niya ang merong espada. Ibig sabihin, yung mga warriors, bato lang. Or kanang itong gigamit ni David, sling stone, sling. Yan ang iba noon is mga pangpalo na lang. Imposible yun silang mudaog. Munang naglisod yun sila og ayaw mga igsoon. But listen to this. Bisan pa maniana nagkurog ang mga katawhan, actually, kini nga gera, it's not kanang gera ni King Saul, but against kaning Palestine. But anak yun ni Saul, ni nga gera, si Jonathan. Chapter 14, verse 6. Si Jonathan, di siya nagpatinag. Imagine sa buong sandatahang lakas ng Israel, dalawa lang sila na merong sword. But si Jonathan, di siya nagpatinag. Chapter 14, verse 6. Basahon sa nako sa Binisaya, giingnan ni Jonathan ang tigdala sa iyang hinagiban tanah. Mangadto kita sa kampo, niining dili tinuli nga Pilistihanon, basin pagmutabang kanato ang Ginoo, kay walay makapugong kaniya pagluwas pinaagi sa daghan or sa jutay. Imagine ha, si Jonathan ni decide gud siya. Come on. Come with me. Yang giingnan ang yang armor bearer. Sabi niya, lusubin natin. Di natin alam. Di tayo nakakasiguro. Pero sinong may alam? Sinong, kinsay nasayod? And who can stop God? If God is with us, then who can stop us? Verse 7, mingon ang tigdala sa hinagiban, buhata ang imong huna-huna, kay ako musunod lamang kanimo. Ang imong huna-huna, mauusab ang akong huna-huna. Kung imong basahon ang kinatibuk ang story, the whole story of King Saul, actually si King Saul, hindi niya alam ang pagiging hari niya. Hindi niya alam ang mga desisyon niya. Pero pag binasa mo, si Jonathan may matinong pag-iisip. Matalino si Jonathan. Man of valor si Jonathan. He is 1 to 1,000. Kaya ni Jonathan. Kaya nag-decide siya. Verse 8. Unya, mingon si Jonathan, mangadto kita. Verse 9. This is the sign. Listen to this.
kun muingon kanato, hulata kami diha. Ato silang hulaton. Apan kung muingon sila, tungas kamo ngari, mangadto kita, kay mao kana ang ilhanan nga gitugyan sila kanato sa Ginoo. So sabi ni Jonathan sa armor bearer na pagdating natin doon, magpakita tayo sa kanila. Pag sinabi nila na puntahan natin sila, ayan, talo tayo. Pero pagka sinabi nila na akyat kayo dito, yan ibig sabihin yan. Si Lord, uban na to, mudaog ta, mananalo tayo. Verse 11, busa, mipakita silang duha sa mga Pilistahanon og mingon ang mga Pilistahanon ani ay mga Israelita nga nanggula sa mga lungag nga ilang gitaguan. Unya gitawag sa mga Pilistihanon nga nagbantay sa agianan sa Mikmas si Jonathan og ang tigdala sa iyang hinagiban. Tungas kamo ngari kanamo kay may ipakita kami kaninyo. Oh, mao na ni ang sign nga gipangayo ni Jonathan. Sabi ni Jonathan, tingnan mo, pagka sasabihin nila na tayo ang pupunta, tayo ang first na mag-attack, ibig sabihin yan, nakasama natin si Lord, mananalo tayo. So ito nga yung sinabi ng mga Palestinian, Philistine. Sabi dito, giingon ni Jonathan ang tigdala sa iyang hinagiban. Dali, sunod ka nako, kay gitugyan na sila sa Ginoo ngadto sa Israel. Grabe na faith si Jonathan meron. Grabe yan akong Tagalog ba? Grabe ang faith ni Jonathan. Sabi ni Jonathan, wala na. Talo na sila. Panalo na tayo. Hindi na kinonsider ni Jonathan ang 600,000. Ano ba yun? Yung chariots, ilan yun? 6,000? 30,000. Wala na gikonsider ni Jonathan. Sabi ni Jonathan, panalo na tayo. God is with us. Verse 13, unya, mikatkat si Jonathan o gigamit ang iyang mga kamot o tiil o misunod kaniya ang tigdala sa iyang hinagiman. At giatake ni Jonathan ang mga Pilistianon o nangahagsa sila o gitiwas sila sa tigdala sa hinagiban ni Jonathan. Verse 14, mga 20 katawo ang ilang napatay, niining una nilang sangka o daw naghagbas lamang sila mga tanom diha sa usa ka tudling sa uma. Nagkaguliyang ang mga Pilistihanon dito sa kampo og sa gawas lakip ang tanang kasundaluhan. Nangurog ang mga gwardya ingon man kadtong nanulong. Unya milinog og kusog og hilabihan ang kaguliyang. Ha, unsay nahitabo? Remember nga sa wala pa ni sulong si Jonathan, ang mga Israelites, ang buong sandatakahang lakas ng mga Israelites, takot, nagtago, lumayas ang iba. Yung naiwan ni Saul, takot. Pero nung nag-attack na si Jonathan, yung first offensiva na ginawa ni Jonathan, nabaliktad. Ang nahadlok na noon ayo, ang natakot o gayo, ang nagkanang na-shattered jud sila is ang mga Palestinian. Maunay na itabo. And sa ila, pag yung pag-atake, nitabang si Lord. Nag-earthquake. Ingon ang Bible, asa na ta? The garrisons and the spoilers, they also trembled, and the earth quaked. So it was a very great trembling. Grabe kayo, no? Kung saan nga verse? Verse 15. Kurog yun, mga igsoon. And listen to this. Verse 20 na ta. Verse 20. Same chapter. Verse 20. And Saul and all the people that were with him assembled themselves. And they came to the battle, and behold, every man's sword was against his fellow, and there was a very great discomfiture. Anong nangyari? Pagkatapos nag-earthquake, ingon si Saul, tayo na! Tara!
Bahala na, tara. Nung dumating na sila doon, nakita nila ang mga Palestinian, mga Pilistianon. Nag-unay, ayun ano nag-unay sa Tagalog? Kung saan nag-unay sa Tagalog? Yung kinalaban nila ang isa't isa. Ha? Tabang! Nag-uunay! Sabi ng isa dito, nag-uunay sila. Hindi na nila malaman kung sinong kalaban nila, kay sino na lang ang may hawak ng espada, papatay nila. Pag di nila napatay, sila ang namatay. No? Sabi ng Freddy Aguilar ba yun? Doon sa Mindanao na Pinoy kapwa, Pinoy ang naglalaban doon sa Mindanao. At ang sabi ni Commander, manos na tayo. Hanggat nagpapagamit kayo sa mga politikong sakim. So Pinoy nag-aaway sila. So, balikan natin ang bilang ng chariots, soldiers, horsemen nila. Ang dami nila, sigurong panalo na. But what happened, doon na sa huli, sila ang naglalaban-laban. Kailan may ang division, ang nangyayari, ang kasama nila ay siyang kinakalaban nila. Kahit gaano sila karami, matatalo sila. Kaya hindi bilangan kung gaano karami ang nasa church. Pero sa church, siging gaaway-away. Munang tapilde, talunan. So, gaunay sila mga igsoon. Dili na, wala na, hindi na nagmatter kung anong mga resources nila, kung anong mga kagamitan meron sila, kung gaano ka-high-tech yung mga gamit nila, wala. Yun pala pinaghanda nila para lang sa sarili nila. Sila nag-unay sila, nagpinatyanay sila. And that is why, tayo mga Christian, alam na natin na pagka ikaw ay na kay Lord Jesus na, if you are truly saved, kung ligtas ka na kay Lord Jesus ka, kilalanin mo ang kalaban mo. And hindi yun dahil sa matalino ka, marami kang pera, marami kang alam, marami kang discarding nalalaman. Ang panalo ay kay Lord. Kung wala si Lord sa itong kinabuhi, talo na agad yan. Kahit na meron kang 100 million followers, tapos nakapag-build ka pa ng 100 mansions, and lahat ng luxurious car na bili mo na, and you have nagkolekta ka na ng barita na bulawan. Ang dami na, isang bodega yung bulawan, gold. Pero pagka wala ka kay Jesus, defeated ka na. Hindi pa nagsisimula ang laban, defeated na. Muna'y atong sabton pag-ayo. Kaya doon sa sitwasyon sa Israel, natutunan natin na wala silang chariots. They don't have anything. And they don't have any percentage. Wala sila'y porsyento na mananalo sila. But their confidence is in the Lord. And it begins sa desisyon ng isang tao na si Jonathan na manampalataya kay Lord kahit walang-wala. Napakaraming believers, ang daming Christian. Alam nating walang-wala tayo. Yung pananampalataya pa natin kay Lord, sira pa. Kulang pa. Kaya problema yun, pilde yun. Talunan tayo. Tapos, hindi pa nagsisimula ang battle, ang gubat,
ang giyera sa unsa man na, sa kahirapan, sa balatian, sickness, broken relationship, di pa nagsisimula, talunan na agad tayo. Why? Yung faith nato, murag si Saul. Munang lisod kayo mga igsoon. And tanawan sila lang ang nag-unay-unay. And dinhi ani nga church, bisag pila pata dinhi, bisag moabot pata direg. Bisag maghimo na niya tag covered court. Pero kung hindi mo alam kung sino ang kalaban mo, mag-aaway-away tayo. Di pagka nag-aaway-away tayo, talunan na tayo. Dahil kailan may hindi mananalo, walang panalo, ang disunity. Dili na mo daog mga igsuon ang disunity. Now listen to this. Kini maoy mas dako juning problema. Sige, babasahin ko na lang mga kapatid for the sake sa ato na time. Diara. So, mao ni siya ang hitabo human sa away. Because sabi ni Saul, determinado talaga si Saul na talunin niya lahat. Parang walang ititira, uubusin niya ang kalaban. Parang gusto niya, nanalo ako dahil matapang ako, dahil matalino ako. Pero si Lord naman ang gumawa, di ba? Si Lord naman ang si Lord God mo ay ni atubang sa ilahang giyera. Verse 24. Babasahin ko na, oy, makinig. Bisag, katulugon na kayo paminaw sa. Kay, mahuman na ta. Ingon ang verse 24. Sige, tuloy-tuloy lang dyan ha. Kay Bisaya kung basahon dere. Verse 24. Nagluya ang katawhan sa Israel ni atong adlaw kay nanumpa man si Saulo nga nag-ingon, tinunglo ang tawo nga mukaon sa dili pa moabot ang gabi og sa dili ko pa kapanimaslan ang akong kaaway. Busa, walay tawo dito nga mikaon. Ito ang pinaka maling-maling desisyon na ginawa ni Saul. Imagine, nasa digmaan sila. Mahirap yung ginagawa nila. They need strength. So, si Saul nagdeklara ng fasting. Di naman fasting para kay Lord. Commitment lang niya sa sarili niya. Sabi niya, okay, wala ni isang kakain na kahit ano. Kahit mag-taste, tilawan lang. Kahit tikim lang. Hanggat hindi natin nauubos ang kalaban. So, ang sabi ng Bible, ang mga soldiers is parang lanta. Lanta na halaman. Wala silang sigla. Wala silang kusog. Ano yung kusog? Wala na silang lakas. So, ito pa ang problema. Kaya ipag-pray nyo ang leader kasi pag mali ang desisyon ng leader, ang mga kasakupan po, magkapoy po sila, mabugatan po sila, wala silang courage. Pag sayop ang desisyon, problema dyan na. Sabi niya, walang kakain. Last line. So none of the people tasted any food. Continue reading. Sabi ng verse 25, and they and all of the land came to a wood, and there was honey upon the ground. So, naabot sila sa kakahuyan. Kakita sila daghan kayong dugos. Nakakita sila dugos. Next verse. Sabi ng verse 26, and when the people were come into the wood, behold, that honey dropped, but no man put his hand to his mouth, for the people feared the oath. So yung mga sundalo nakita nila na may dugos, pero ayaw nilang kumain. Di sila pwede kumuha. For they are afraid. Takot na takot sila. May sinumpaan na papatayin ang sino mang kakain.
So, yan ang nagpapahirap sa kanila. Imagine may ginagawa ka, tas gutom ka. Tayo sa buhay natin, araw-araw nakikipaglaban tayo, pero wala tayong salita ng Diyos, wala tayong spiritual food, kaya dili ka masigla. Wala kang courage, wala kang kalakasan, wala kang pinag-uugutan. Kaya always tayong ini-encourage na kakain ng kakain ka nagdugos. It means read and read and read and read your Bible. And remember and meditate the promises. Dahil mga Kristiyan galuya sa pagpangalagad sa Ginoo. Why? Ang sabi ni David, "Oh Lord God, ang salita niyo po ay mas matamis pa kaysa sa honey." Honey ba yan sa Tagalog? Dugos pa rin sa Tagalog? Hindi ko alam kung ano yan sa Tagalog. Ma'am Jennifer, ano yan sa Tagalog yung honey, ma'am? Ha? Dugos? Anyway, sabi ni David, "Lord, ang mga kautusan niyo po, ang mga promises niyo po, mas matamis pa kaysa sa honey, dugos." And daming Kristiyan, walang walang lasa ang salita ng Diyos. Kaya, in every battle sa buhay, makahirapan man, kaning tanan nga struggle, wala silang kalakasan, walang pinaghuhugutan, walang promises. Yan ang problema, silang lahat pagod. So ang problema ngayon, mali yung desisyon sa king. Pero yung anak na si Jonathan, next verse, tingnan mo, si Jonathan. But Jonathan heard not when his father charged the people with the oath. Pero si Jonathan, hindi niya alam. Hindi niya narinig na yun pala ang sinabi ng tatay niya, ng hari, na walang kakain, kahit ano. So, hindi niya narinig ni Jonathan. So, anong ginawa ni Jonathan? Wherefore, he put forth the end of the rod that was in his hand. Iyang gikuhit ang dugos. And dipped it in and honeycomb. Katong naa dito, balayan nga na dito ang dugos, gikuhit niya. And put his hand to his mouth, and his eyes were enlightened. Si Jonathan, hindi niya narinig. Kinuha niya yung dugos, kinain niya ngayon. Tapos parang lumpos siya, na pagod siya, ang dami niyang napatay, ang daming kalaban. Pagod na pagod siya nung nakakain siya ng dugos, para siyang, "Woo! Asan pa mga Palestine? Asan na kayo?" Na-empower siya. Nung pagkain niya, para siyang Dragon Balls. Na-empower siya. Pag mangita na gani kag spiritual meaning of kanang honey, spirituhanong, ano yan? Spiritual meaning sa honey is siya ang word ni Lord and the Holy Spirit. When the word of the Lord and the Holy Spirit naa sa imo, ma-empower ka. Yan ang sabi ng Acts 1:8. When you receive the power of the Holy Spirit, you will be empowered. You will become my witnesses. Judea, Jerusalem, Judea, Samaria, and to the ends of the world. Naisog si Jonathan. Nakakaon siya, naabtik siya. Kaya ang luya nakakaayo, nung pag nabasa mo yung Bible, ni thy promise ni Lord. So na-strengthen ngayon si Jonathan. Nagpadayon si Jonathan og pagpakigubat. And then after nag-pray si Saul for the sake sa itong time. Nag-pray si Saul. Walang answered si Lord. Hindi nagsagot si Lord sa prayer ni Saul. Kaya ang sabi niya ngayon, baka may nakasala, baka may nag-break sa covenant. Yun nalaman nila na si Jonathan nikaon og dugos. And then sabi ngayon ni Saul, patawag mo nga si Jonathan, kay anak ko pa yan. Ngayon lang araw papatayin ko yan. Tapos nung nandun na si Jonathan, sabi ng mga elders, sabi ng mga officials, no. Kahit buhok,
dili pwede mahulog sa buhok ni Jonathan. Nga naman, ang Diyos naghatag dilag kadaugan. And listen to this. Pildi, talo si Saul. Imagine ha, harap dito. Imagine, akala lang ni Saul natalo niya ang Philistine. Pero pag napatay niya ang anak niya, siya ang talunan. Kasi ang sabi niya, di pwede kakain. Si Jonathan naman, kakain. So, disunity din. Na sila hindi pagkakasundo. Pero si Jonathan, yung decision niya is decision na by faith. Laging tama yung ginagawa ni Jonathan. Si Jonathan, pag nagdesisyon, guided by wisdom. Kita, paano tayo makapagdesisyon ng matino? Di man tayo nagbabasa ng word ni Lord. Kaya ako, wala akong pake kahit anong pangalan ng church, kahit ano pang rango. Even mga pastors. May problema dyan, basta ganibitang disunity gayud. Muntik na niyang mapatay ang kapatid niya. Ang anak na si Jonathan. In the first place, si Jonathan ang susi sa panalo sa giyera. Ang tama na desisyon, ang wisdom, andon kay Jonathan, wala kay Saul. Dahil si Saul, hindi siya kayang kontrolin ng Lord, hindi siya kayang i-guide ng wisdom ng Lord. Dahil si Saul, mainipin, hindi makapag-antay. Gusto lang niya magdesisyon sa kanya lang. Nung hindi dumating si Samuel, siya ang naggawa ng sacrifice. And sabi ngayon ng Lord, ubusin mo ang Amalekites, patayin lahat, walang itira, kahit mga animals nila, ubusin lahat. Nagtira siya. Pati yung king, gusto pa niya i-parade. Tingnan nyo, nahuli ko. Kita nyo, ako nakahuli nito. Kaya yung heavenly wisdom, yung guided sa bawat desisyon, wala sa hari, nandun sa anak niya, na si Jonathan. Kaya si Jonathan, ang mga ginagawa niya, by faith, laging tama. Nanalo ang Israelite dahil si Jonathan, by faith, naghimo og desisyon. Karon gusto niyang patyon si Jonathan. Minsan pa, kung sino pa yung, kung sino pa yung mas pakinabang, kung sino pa yung taong yun, maopay gustong patyon. Maopay gustong, sa Pilipinas na ataaning gitawag og crab mentality. Pati sa church, naani siya. Na pagka may aangat, hihilain. Pababa. Sa politika, pagka may aangat, hihilain ngayon. Imagine yung mangungutang ang gobyerno nato sa World Bank. Tapos, nanakawan pa tayo ng 1.8 trillion. Dahil deficit na tayo, lahat ng tao, lahat ng Pilipino, pababayarin sa ninakaw at sa utang. Kaya pati pag-ihi at pagdumi, may tax. Bibili ka, may resibo, tingnan mo sa resibo. Nakalagay na doon, tax. Meron tax. Nandun pa ang excise tax. Ibig sabihin, dinagdagan pa. Sarili mong lupa, pagka nagtayo ka ng bahay, ang dami mong babayaran. Wala. Paano tayo aangat? Kinakalaban at kinakawawa tayo ng sarili nating gobyerno. Ngayon lang yan na sistema? Hindi. Simula pa lang, sistema ingan ana na. Karon ra gyud siya mas ni grabe. Mas lala siya ngayon. Iihi ka lang, may tax.
Magkano ang ginastos sa pinagawa sa CR? Tapos na yan, binayaran na yan sa lahat ng tax. Kuha ka ng lisensya, may tax. Kaya yung tin, ano yung tin? May tax. Tanan bayaran nimo. Tanan gyud mga igsoon. Sa Norway, pagka na hospital ka, walang bayad, yung hospital pa parang hinan, parang 5-star hotel. Gagaling ka talaga. Pero pagka dito, na hospital ka, ang mahal, tapos yung hihigaan mo pa, ang sakit, mamamatay ka na lang. Yan yung problema. Si Jonathan, anak niya mismo, pero papatayin niya. Disunity na yon. Kung napatay si Jonathan, iisipin ba na panalo ang Israel sa gubat nila, sa digmaan nila sa Palestine? No. Sila ang talunan. Ngano napildi nila ang Philistine? Because ang Philistinian, nag-aaway-away sila. Nagpapatayan sila sarili nila. Kapwa nila. Disunity. Ngayon, ang mga Israelites, sabi ng king, wag kakain. Sabi naman ng anak, kakain tayo. Disunity. So, papatayin ngayon ang anak. Mauna siya'y problema, mga igsoon. Sa disunity. Now, balik ta sa sinabi ni Lord, sa gisulti ni Jesus. Matthew 12, verse 25. At least karon makasabot na kaugayo nganong defeated. Nganong napildi. Unsay rason nganong naaning kapildihan. 25. Jesus know their thoughts. And he said, ang nasod nga magkabahin-bahin o mag-unay sa pag-away dili mulungtad og dugay. Ug ang pagkabahin-bahin nagkabahin-bahing lungsod or city ug ang panimalay dili matunhay. Sa araling panglipunan namin dati, nasa books. Mga nakasulat doon ang ano yon? Parang listahan bakit mahirap ang pag-unlad sa Pilipinas. Isa sa mga nakalagay doon is Scattered Island. 7,107. Correct ba ko? 108. 7,107 ang island. Scattered yan. Tapos, ang kasunod, ingon, hindi bababa sa 10 bagyo ang dadaan sa Pilipinas sa bawat taon. So, alam nyo, pag may bagyo, scattered island tayo, hinto ang deliveries. Mga goods and supplies and hinto yan lahat. Ibig sabihin, ang economy din natin huminto ng 2 o 3 araw. Tapos ito pa, sa 7,107 islands, meron pa tayong pagkakaiba sa lingwahe. Chabacano, Ilocano, Ilonggo, Bisaya, Sambuang. Ang dami, hindi nakaintindihan. Need pa tayo na interpretasyon. Interpretor. Ayan. Tapos, may corruption. Andun yung corruption. Nasa listahan din ang tinatawag na insurgency. Yung Muslim na Pilipino at Kristiyano na Pilipino nagpatayan. May mga sundalo sa gobyerno, may mga sundalo naman tinatawag na New People's Army, nagpatayan. Puro mga Pilipino yon. Tapos ngayon, hamunin natin ang China. Halika, makipaggera tayo. Di nga natin masolve yung gera natin sa insurgency. Nagkabahin-bahin. So maglisod og bangon. Maglisod og barog. Ganon din sa church. Pagka naay desisyon, pagka naay buluhaton nga para sa Ginoo, ang ngayon unta nato na hiusahan sa kanunay. And what else, mga igsoon?
Sabi ni Jesus, di talaga yan. Wala yan. Di yan di na bagsak talaga yan. Masisira yan. And he said, even the kingdom of Satan, kung nag-aaway-away sila, yung mga demonyo niya, aatakihin ngayon ng kapwa demonyo, the kingdom of Satan will fall. And hindi lang yan nangyayari sa gera sa Israel at sa Palestine. At hindi lang yan nangyayari sa problema sa church. Di rin yan lang nangyayari sa problema sa nasod na to. It also happens in our faith. Mahitabo usab ni sa atong pagtuo mga igsoon. Niyon sa diha, James chapter 2 verse 18. James chapter 2 verse 18. Sa Bisaya nag-ingon, apan dunay nag-ingon nga ikaw may pagtuo o ako may mga buhat. Ang ikatubag ko mao kini. Pakita ako sa imong pagtuo nga walay buhat o ipakita pakiton ko ikaw sa akong pagtuo pinaagi sa mga buhat. Listen to this. Ma-misinterpret na ninyo. Sabi nila, faith plus work equals salvation. Mali. Wrong. Pastor, kanang musimba gyud ko, pastor, manggihatagon and may gugmaon gyud ko, di jud ko magpakasala, mabubuhat gyud ko kanang mga butang para sa Ginoo para malangit ko. Wrong. Mali. Saved by faith tayo. By grace, through faith. Wala kang gagawin. Grace nga, grace. What is grace? Gift. Unmerited favor. Wala kang ginawa. Wala kang ma-contribute para ka ma-save. Jesus said, it is finished. Kaya hindi nag-contradict ang sinabi ni Santiago. Sabi ni Santiago, faith without works, good works is dead. Bakit nga? Yung faith, ang nagpapatunay niyan dahil you are saved, you have the faith, magbubunga yan. Kaya may ginagawa. May nangyayari. That's the fruit of being saved. Nung naligtas ka na, syempre, nakikita yan yan ang bunga. Pero yung bunga na yan, hindi yan ang dahilan para ma-save ka. It means, pinapakita mo lang. Sabi ng Bible, let your light shine. Pinapakita mo na you are saved. And daming Christian, sasabihin nila, okay, totally, I am saved naman. Okay na ako magsugal. Okay na ako mambabae. Okay na ako magpakasala. Contradiction, disunity. Yun bang ang kinakonfess mo, ang sinasabi mo, papunta ka dito, pero yung ginagawa mo, papunta doon. That is disunity. Kaya may total victory ang isang saved, ang isang Kristiyano, na siya sa sarili niya, hindi siya divided. Kung ano yung pananampalataya niya, yan ang ginagawa niya. Di siya divided. Hirap naman sabihin mo, spiritual ako, tapos ang ginagawa mo, makamundo. Disunity yan. So hindi lang yan nangyayari sa church, nangyayari sa bayan, nangyayari sa pamilya, nangyayari din yan sa sarili mo mismo. Yung you are in Christ, pero ang ginagawa mo ay para sa sanlibutan, disunity. Kaya you are saved, pero araw-araw feel mo defeated ka, victim ka, kawawa ka. Giklaro ni James. Sabi ni James sa verse 26. Sa verse 26, sabi ni James, hindi dapat ito nagkakahiwalay. Dapat nagsasama sila. Dapat si Saul at si Jonathan, pareho ang desisyon nila. Dapat yung faith at yung work, nagsasama yan. Sabi dito, for as the body without the spirit is dead, so faith without work is dead also. Walang buhay. Walang buhay.
So, kabalo ba mo, dagan kayo ang mga Christian. Nga ang problema na to, yes, we have faith. Pero ang mga pinaggagawa natin, parang nasa taong walang faith. Makamundo. And sabi ngayon ni Paul, doon kay Timothy, Timothy, darating ang araw na ang pakinggan na lang nila at ang gusto na lang nila ay yung gusto nila. Yun na lang ang susundin nila. Nangyayari yan ngayon. Wala nang nagbabasa ng Biblia, wala nang nakikinig ng preaching, nasa cellphone na lahat. And imagine mga kapatid, hindi man lang mabuksan ang Bible for 5 minutes, for you have 13 hours diha sa cellphone. Sige nga, scroll. So na disunity na between your faith and your works. Nagtatanong ka pa, ba't di pa nagbago? Pinagpray ko na ang pamilya ko, ba't wala pa din? Wala nang nangyayari sa'yo. Sa kanila pa kaya? Nasa kadiliman sila, hindi pa sila nakatanggap ng Panginoong Hesukristo. Ikaw ngayon nakatanggap, ikaw yung ilaw. Pero yung ilaw mo natabunan, hindi ka nagsidlak. You're not shining upon them. So, naay disunity nga naitabo. Ito pa. Galatians chapter 5, verse 17. Galatians chapter 5, verse 17. Sige mga kapatid, siguro na nato basa sa 16 and 17. Galatians chapter 5, verse 16. Makinig. This I say then, walk in the Spirit, and ye shall not fulfill the lust of the flesh. Walk in the Spirit, you shall not fulfill the lust of the flesh. Makamundo na mga desire, kalibutanon. Kung siya, be filled by the Holy Spirit, magpapuno ka sa balaang Espiritu. Verse 17. Ang sabi, for the flesh lusteth against the Spirit, and the Spirit against the flesh, and these are contrary the one to the other, so that ye cannot do the things that you would. Mas klaro na. Di pa ka sinasabi mo na ikay nakatanggap na kay Lord Jesus. You are saved. Ligtas ka na. Ibig sabihin, spiritual ka na. Pero ang problema, ang daming Christian, I have faith in God, pero ang sinasabuhay nila is andon sa makamundo. Disunity yan nangyayari sa iyo. Kaya tingnan mo ang Christian. Pagka yung Christian divided siya, yung hindi siya 100% para kay Lord lang, yung hindi siya 100% for the glory of the Lord lang, yung Christian na yan, yung believer na yan, wala yang kapayapaan at tunay na saya sa buhay. Ikaw na nakikinig ngayon, malamang feel mo din na sinasabi mo, I am a child of God. Anak ako ni Lord. I am saved. I am the believers of Jesus Christ. Pero yung thought mo, pag-iisip mo, yung mga desire mo, yung mga ginagawa mo, makamundo. Disunity yan. Kaya ka Christian na walang kapahingaan. Walang kapayapaan, walang tunay na saya, at walang kapahingaan. Ing-ana, kalala ang Kristohanon, mga igsoon. And that is why ang totoong victory, ang talagang panalo, mga igsoon, is unity yun. In the Lord. So, I am in the Lord. So, ang gagawin mo ngayon is the things for the Lord. Pagka ikaw, sinasabi mo, ako, kay Lord ako, therefore, ang gagawin mo ay para kay Lord. At mga bagay na kay Lord. But if you are in the Lord and you are doing the things not for the Lord, makamundo ka, wala kang kapayapaan. Wala kang
Uubusin mo ang buhay mo sa mundong to na wala kang saya, kapayapaan at tunay na kapahingaan. My brethren, kahit walang laman ang bulsa mo, kahit i-betray ka pa sa mga friends mo, kahit anong circumstansya pa ang darating sa buhay, basta't hindi ka divided, sold out ka kay Lord, and everything you do is for the Lord, may kapahingaan ka, may payapa ka, naakay tinuod na kalipay. Naakay tinuod na kalipay. And say, the joy of the Lord is my strength. The joy of... Hindi ka na, wala ka ng joy. Wala ka ng strength. Wala kang honey. Di ka na makapagpatuloy. Powerless ka na. Why? The joy of the Lord is our strength. Ang daming Christian, wala na, pagod na sa pagsiserve kay Lord. Tinatamad na. Ang pangit naman ng ano. Tapos minsan, pag naa ka sa church, nag-o-observe ka na lang. Nakaplano yan eh. Nung nasa bahay ka pa lang, pupunta ako doon, si Lord ang aking tuyo. Pero wala na. So pagdating mo dito, nag-o-observe ka na lang. Na? Walang problema yan. May nagsasamba na ganyan lang, pero ang puso nila na kay Lord. May nagsasamba naman na tatalon-talon, lumagpas na sa kesame, pero hindi pala kay Lord. Kaya siguro may sabi ng Lord, let everything you do it for the glory of the Lord. Nasabtan nato ni. Ako lang yun ng klaruhon. Mas klaruhon yun na nako. Nga, kung Kristohanon ka, therefore, ang mga butang nga iyas Ginoo maoy na ani mo. Walay division. Because if you are divided, niyon sa si Jesus, the kingdom, the house, family, city, even you yourself cannot stand kung divided ka. Nasabtan na to, mga igsoon. Hopefully, ang pulong sa Ginoo nga atong nadunggan, magpukaw ni sa tuwa. Kay everyday nakikita natin to. Even the politics. Ang gobyerno na to karon. And ang Senate, nasa lagi tawag og majority. Na po'y minority. And di sila nagkakaisa. Kita po. So, hopefully mga igsoon, masabtan na to. Unity in the Lord brings victory. Kapag ka unity lang yan, hindi yan para kay Lord. Kaya linagyan doon, para kay Lord, in the Lord. Kay dili na tinuod nga panalo. Ingon ang book nga akong ibasa, the secret in life na maging victorious ka is to keep the main thing. And keep the major. Sa Bisaya pa, kung ano yung pinakakailangan, yun ang kakailanganin. Bahala na mo diha. Hirap kayo, lisod kayo. But hopefully, mga igsoon, naatay nasabtan. Amen? In church, nagkabahin-bahin. Ang body of Christ, nagkabahin-bahin. Pamilya, nagkabahin-bahin. Gobyerno, nagkabahin-bahin. Labaw sa tanan. Pagtuon nimo og imong pagkinabuhi, nabahin pag yun. You cannot stand, mga igsoon. But, He said, if God is with us, then who can be against us? And if God is for us, then who can ever stop us? Walay makapugong, walay makababag, walay makaguba, walay makabungkag. Nasabtan na to. Shall we close our eyes? Let's pray. Father in heaven, thank you sa imong mga pulong karon. And salamat kayo, Ginoo, sa pagbukas sa among mga isipan. Tulungan niyo po kami, Lord, sa mga desisyon namin. We want decisions na tulad ng ginawa ni Jonathan. Kailan may dili mo na naison, Lord, na magdesisyon tulad kay King Saul.
Father, we pray that your wisdom, the word that you give us this evening, mahimo na mo ni nga guide sa pagpapatuloy namin, sa among pagkinabuhi, sa pananampalataya namin. Thank you, Lord, that as we confess that you are our Savior, our Lord, as we confess that we have this faith, and Lord, dili na ma-separate sa among practices in our daily lives. This faith that we have, dili pwede na mahiwalay sa among mga araw-araw na pinagagawa, Panginoon. Father, forgive this church. Forgive every one of us na divided ang mga puso namin. Forgive this church na divided, Panginoon, naglalaban-laban, nag-aaway-away. Forgive the body of Christ, the churches, Father God, na kunti lang na mga pagkakaiba, naglalaban-laban sila. And Father God, forgive our nation, O Lord. Pasaylua kami, Ginoo. I-bless ang kada usang na maabot aning mga minsahian, aning mga pulunga. And help us, Father God, to understand that your Holy Spirit and your Word mo ni ang adlaw-adlaw na mong gikinahanglan. Like Jonathan, he needs sa honey, Ginoo, sa dugos. Kami usad. Ang imong mga pulong, your Word, Father God, is sweeter than the honey. Sweeter than honey, O Lord. So tabangin gayud kami. Help us, O Lord. Hiusaha ang among kasing-kasing, Ginoo. This is our prayer in Jesus' name.